garlic, celery, oyster sauce, shrimp, and butter. Pagpalpak to, bili kayo ng ulam nyo. Itlog. Ay, itlog. Yan, kailangan po matunaw yung butter. Ay, hindi naka-play. Naka-play. And then, lalagyan na natin yung garlic. Matanong eh, garlic. Garlic. Till brown. Yan, wait until Kaya dinadala ko isa. golden brown. May gagawin ako dun sa sala ko eh. Sa tamang panahon. Kaso po naging dilaw na siya dahil sa butter. So, di ko alam paano maging golden brown. Tama. Meron niya, sige. Learning how to cook buttered shrimp. Hindi matagal yan kasi. Yan. Manili ka ka. So, ayan po, golden brown na yung ating garlic. Let's put the celery. Celery! Ito po yung kinakain ng nasa ano eh. Ano yung Wonder Pets. Nalagay na po natin agad yung oyster kasi baka po masunog yung celery. Kailangan i-step niya. Ay, kulang ba? Pwede na yan. Wala na akong bili. I'll put some seasoning. Hindi po na agad-agad. You see that? Ay, tubig ka. Sige, sige na. Ligitan niya yan. Konti lang ang tubig eh. Anong gagawin? Ay, dat pala kinakamay. Mas masarap pag kinakamay. Okay, so wait natin siya hanggang maging color orange. Tama ba, orange? Okay, medyo orange na siya. Kunti na lang. Di ba pag-orange na, totoo na? Hindi pa ano eh, meron pang mga ano, meron pang gray. Ang laki kasi eh. Yeah. Kaya kasya na po to sa pang 10 tao. Sige, isa ka mo. Lasa lang naman mo. Kaya yung lasa. Lagyan na daw po natin ng MSG. Ayan. Okay. So, yalo natin para ano yung lasa. Okay, dahil daw po maalat ang oyster, lalagyan natin ng To taste. sugar to taste. Oh, Yan. Rice and That's enough. so ready. Okay na? Mga ginagamit mo. Pakuloy mo na maigi na. Takuluan ng maigi. Ulit. Okay.